Natural toner keeps skin fresh and hydrated. Can help lighten the dark spot, acne, good for oily skin, and even out skin tone to give youthful and radiant complexion. 1 teaspoon of green tea and 40 ml distilled water. At hayaan lamang ito ng 10 minutes. Perfect itong ating ginawa na nagbibigay cleanser at natural toner na rin to sa balat na nagbibigay refreshing. At 1 teaspoon lemon juice na mayaman sa vitamin C, tumutulong magbigay skin brightening. Gently exfoliate na rin ang dala nito na nagbibigay smoother sa balat, nakakatulong makaalis gaya ng pangingitim sa balat o hindi pantay na kulay. Mayaman to pareho sa antioxidant na pinoprotektahan niya ang ating mga balat to give youthful and radiant complexion. Natural toner na nagbibigay linis, makinis sa balat. Sa paggamit, kumuha lang ng luya, ininis sa mukha. Parang nagto-toner lang kayo ng mga cleanser. Refreshing, mini-maintain din ito ang moisture at hydrated ng balat. Kahit pang araw-araw, pwede itong gamitin. Perfect for all skin type. Kahit hindi mo na ito banlawan, pwedeng pwede. Refreshing at malamig sa mukha. Malambot at makinis. Thanks for watching, guys!